38 anyos na pulis patay matapos umanong makuryente sa likod ng bahay ng kabaro niyang pulis sa Binmaloy, Pangasinan. Naka-alerto si Kim Bandarlipe. Naulila ang tatlong anak ng 38 anyos na pulis Binmaloy na si Police Chief Master Sergeant Froilan Perez matapos makuryente sa likod ng bahay ng kanyang kabaro sa barangay Nagpalangan, Binmaloy, Pangasinan. Ayon sa investigasyon, on duty raw si Perez at nagpapahinga lang sa bahay ng kanyang kasamahang pulis dahil katatapos lang nila sa anti-drug operation. Nagpaalam kay Sergeant Sabordo na iihi sa likod ng kanilang bahay. At habang umiihi ay accidentally na nahawakan po niya yung live na wire. Naitakbo pa umano ang biktima sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Hindi naman makapaniwala ang kaanak ni Perez sa biglaang pagkamatay nito. Tapos pagkatapos ng alawang gabi, naano ko na lang na batay na siya. Ang hirap-hirap na tanggapin. Sa akin, proud ako kasi sa ano ng pagkamatay niya, dahil sa trabaho, katungkulan niya, talagang tinupad niya. Ayon sa pulisya, maibibigay lahat ang nararapat na benepisyo para sa nasawing kasamahan sa serbisyo. May paalala ang pulisya para hindi na maulit ang kaparehong insidente. Pag may mga ganon, yung mga luma ng nakakabit na electricity at saka yung mga live wire is dapat ipagbigay alam natin sa kinaukulan. Kasama si Jing Dakanay, ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amianan.